Mga idol, sa kwento kanina ni Erning ay nautakan siya ng kaibigan niyang si B-Boy dahil napupunta dito ang dapat na sinasahod niya. At dahil siguro hindi nakapagtapos si Erning, kaya inutakan siya ng kanyang friend. At eto nga, kasama natin si Padge. Magandang afternoon mga idol. Andito na naman ako. At okay lang ba? Ano pa dapat nangyari dito, Padge, sa kwento? Para sa akin, idol, sa totoo lang, medyo naging red flag sa akin yung mga sinasabi ng ibang, kunyari yung mga kaibigan at yung family ni Erning na hayaan na lang kasi utang na loob yan, na tinulungan ka naman niya. Kasi para sa akin po, feeling ko isa rin yan sa mga pinakamalaking problema po natin ngayon dito sa bansa, ganun. Oo, yung parang pag may ginawa ka kasi, 'di ba, parang sige, dahil utang na loob. Opo. Parang hanggang kailan ba dapat kami nagbabayad ng utang na loob, 'di ba? Parang ganun. So, ang nakakaipit lang din para sa sitwasyon ni Erning kasi kahit kunyari gusto man niyang lumipat or umalis, syempre wala naman siyang maraming ipon pa kasi pinapadala niya sa pamilya niya. So mahirap na lumipat agad ng trabaho, lalo na ano tawag doon? Maano yung competition sa mga trabaho ngayon, lalo kung for example, hindi po nakapagtapos si Erning, mas mahirap po konti na maghanap talaga ng trabaho. Kaya sobrang hirap po talaga nung sitwasyon niya na napagsamantalahan siya nung akala niyang kaibigan niya. Kasi akala natin kaibigan na natin, Opo. 'di ba? Kababata natin. Opo. Pero dapat ay importante dito pag may sinasaynan tayong kontrata, basaim nga nalaing. Opo, diba? kahit sabihin niya na wag mo nang basahin, dapat mas lalong basahin mo. Kasi parang kung sinasabi nila na wag mong basahin, magpirma ka na, parang nagre-raise na po yan ng mga parang red flag sa akin. Parang ba't ayaw niyong basahin ko, di ba? At saka pag hindi mo naman naintindihan, baka pwede kang magpatulong sa kakilala na siguro dahil si Erning hindi masyadong nakakaintindi sa mga andun sa kontrata para may paliwanag dun sa ano. At saka yung auntie niya, di ba? Yung tita niya. Isa rin yun. Anong tawag? Konsentidor din yun eh. Oo, tsaka pag empleyado mo, dapat ikaw yung magpapasahod. Opo, kasi anong klaseng kontrata naman po kasi yung mga ganun? Hindi dapat napapayagan yung mga ganong klaseng kontrata na mapupunta sa iba yung sahod mo. Sa tingin mo magkakontsaba ang yung si B-Boy at saka si tita? Sa tingin ko po, hindi. Pero feeling ko rin po mas kakampihan pa rin po nung tita niya si B-Boy. Oo, kasi nga sabi pa nga niya is parang wala na akong pakialam sa anong nangyari. Ganito sabi po nung tiyahin kanina. Kaya mabuti naman. Kaya sobrang natuwa rin po ako nung narinig ko na pinaglaban talaga ni Erning yung mga pinaghirapan niya. Kasi ayoko pong matulad siya sa ibang tao na palagi na lang siyang sinasabihan na hayaan mo na lang, tapos yun, hahayaan na lang talaga niya. Sobrang nakaka-proud po. Nakaka-proud. Close kami. At saka pag empleyado ka, may karapatan kang magtanong. Talaga. May karapatan kang mag-demand. Opo. Especially pwede kang mai-report din sa sa DOLE. Yun. Opo. Oo, Pwede kasi talaga silang makasuhan dyan. Kasi pag hindi ka binigyan ng pasahod, at saka hindi rin pwede yung hindi right time na binibigay yung sahod. Opo. Oo. Lalo kung paulit-ulit na rin po na ganun. Kaya mabuti naman at nakaalis na si Erning, tsaka may nakuha pa rin naman siya na sukli sa mga paghihirap niya kahit papano. Yun. Diba? At syempre, basahin mo yung mga nagko-comment dyan, Padge. Yan.